Ha naman nga na cellphone, kadi kay ipapayad ko na lahat ibang pistika. Kadi. Wala na, sir, kay pag-abri ko, nagsarang. Iging panlabog ko kay nagsasasarang di sa kub, nakakain mga basura. Mutaon itong problema na akong cellphone, di naman nagana. Sayang, original pa naman yanin. Mut ko na itong mga raya din cellphone. Kaya payad kinhaya. Kadiyong ko damot ko na yan. Amo na yun ada itong baleton por pangaya din cellphone. Mopay! Mopay! Uy! Uy, ano? Por pangaya kan cellphone. Oo! Amo tak trabaho, mopay ko na kayo ng cellphone. Ay, payad ko ni nga akong Sino? Kadaw. Ano ka ba ini? Dere ka diyan na open la mula. Aw, di dakot ko ba ini? Dakot ko kanong ko. Ikitaon ko daw. Daw. Aw, gutaylod ko ba ini? Ah, sige, Diri papayad ko ko. din dakot ko ba? Kuan. Lagi ako daw 500. Oh, 500. Oh, 500 tak daw net pag ay cellphone. Balik dayon no, urunin na. Ha? Oh. Urunin kanina dayon. Adia 500 dito. Mga duha ka oras balik dayon niya di kay amo ta ko unahon ini. Oh, Kaya sige, sige. nagdaon ka. Ha? Oh, sige, sige. Sige. Balik na la, balik. Oh, makadin ako. Trabaho ko ni dayon. Original po na ang cellphone. Trabaho ko ana kay para niya makagamit niya cellphone. Ayad na siguro itong akong cellphone kay nasa ring hiya nga. Pabalik ko na kaya mga 2 ka oras. Mopay! Mopay! Uy. Uy, ikaw ton. Nagpayad kayo ng cellphone? Oo! Kaya di ba nasa ring ka nga, mabalik ako mga 2 ka oras. Aw, kuan. Dili na nimo cellphone gin paspasan ko pa kaya ginablihan ko dayon. Dili na ko niya madadali kay bagahin may nag-overflow sa kob. Ha? Oo, bagan may nag-overflow. Kaya di ba nagano man ito kanina? Oo, haba po lang yan. Pamati ko. Bagang pinan nga po dito sa kuban kuan. Kaya wire niya dito sa kuban, mga wire. Nagkalukot-lukot. Jesus! Nainang dito. Pasensya na sir kay Ha naman nga na cellphone, kadi kay ipapayad ko na lahat ibang pistika. Kadi. wala na sir kay pag-abri ko, nagsarang. Iging panlabog ko kay nagsasasarang di sa kub, nakakain mga basura. Ba daw, ito nasa ring pa kayo mo gutiya ilag to kanina ni Guba. Sir, ayaw ko baraka kay niliwanan ko na ito ngayon mo cellphone. Ano may cellphone ko nila. Ah, sige, kadi. Papa, ako na ko na bisan la, 500. May Oo. cellphone ko nila mo, pay ka cellphone original. Ah, sige. Ano na, ano na. Ah, Sir, ano na. Ano na, ano man. Original yun eh. original yun eh. Kaya na naman 500. No, di 500. Para magka-cellphone kay orak cellphone na Okay ginagamit. ko. Makakag-call ka mo ito, makakag-video call ka mo ito, timuyab. Kung kunin eh. Di ka ngina ibang bansa. Ah, oh, sige, Okay, di sige. ba upay? Sige. Baka, kung na ka di kay, beda ko ba, daw pa takalay doon niya cellphone ngayon ba? Oh, Sige, hinay, Oh. kunti ka to, damo tayang nila ha. oh, maka din ako. Nawawat ka kay pa ka tao. Niya cellphone ko pa yung original po ko niya cellphone. Kapaligyan ko niya na kan, pare John, kay may na to na nagpipinamili yung cellphone. Kakatuong ko yan na kay, baligyan ko na yabisan la, 5,000. Original yun eh. Ba daw na akong cellphone na touchscreen. Naliwanan lang di keypad. Pinistehiya. Kinintusong na lang siguro or tag 200. Orin siguro kung iya ini nga. Kurtan la. Pinistehiya.